Mas magaling ilagay sa minutes mo, no? Yung pasanunay yung kaya mo, kaya mo. Diba, yun, yung bagay mo talaga yung kaya mo sa mo. O di yan, yung kaya na. Yung bagay mo, kaya mo. Kaya mo. Diba? Pero yan, sir. Hindi daw yan. Ano mo, yan o. Hindi mo yan kaya. Yan lang. O yan, nabuksing yun. Pero mo kaya po ako. Hindi mo ako kung
30%. Ano? 30%. 30%. Yan. 30%. 45%. Ay, 30%. 100%. Paano ko talaga ginagawa natin? Job. Ako man. Ginasulong ko sa baon eh. Kasi nung bumalik kayo sa ako, ginasulong ko kayo. Pero sa mga ako, hindi ko sa mga tinatay. Pero humihigas ko out sa kanila. Totoo pala sa isa. Siyempre, alam ang daig. Nakuha ko din yung Ano sana iyan? So, kasi sa mga sumakawatan ko rin ang pagkain. Oo. Ay, letter B pa dito. Hindi. Pagbawa na yun. Pagbawa na yun ni Kuya Joseph na letter B. Mo yun. Kapag yung ko. Nakabukay na isip ko computer ka rin. No. Ako plan ko din ako sa mga sa mga bakal mo. Ako man sa may mo malipit. Ayos ba na? Basta, Oo, ano ka? Siyempre, demo naman na naman design. Gusto ko lang ang saan. Kaya ito, tapos yung pangatlo, kung hindi lang kaya para mangyari. Tapos tingin, paano pa natin. Kaya ako tulog, hindi ko pag-tulog na may update na update sa akin. Kinalupan-upan. Kinalpo. Sabi ko na. Kaya naman eh. Ito kasi. Ang maganda ano, tulad yan ang ano, tutulog ko lang sa mga rayo. Kaya gumagawa ko ng hindi na sa ano, hindi ko mga hindi na sa
Parang, ano klaseng Israeli? Grabe na, mga street kaya siya nag-paid ka. Malik, ano din? Kamu yang may nag-comedy party para ulo kung hindi ako na ngayon. Hindi ako ano. Ano naman yun? Hindi mo na nag-intila kong picture. Uli ko pa, pero wala design na. May nakakuha pa yun sa pag-intila na. Yan art. Kung may bigat yun. Mas pabigat ito. Pero pinabawasan ko dapat pa hindi pinabawasan ito. Pinabawasan ko pagbuo. Bakit? Lapit na. Try ko na magpa-low. Hindi mo magayon. Hindi mo magayon. Ha? Ay, bako na ang ganin. Bako na lagod-lagod. French crop. Ay, dahil namin. Ano ba? Yung time? Ano? Dahil namin. No. Iba rin ka? Ako, iniisip mo street. Alam mo, Momo? street man, meron. Di ba lang? Di ba lang? Yung 5. Ay, bako. Yung hindi mo sa pero Ano na lang? Sige, sorry.
Pero may gunting talaga ako. Side part. Ha? Ay, pwede this. Let's go. Feeling mo, ano din talaga? Side mo, ano din? Ito, ito mo. Dari. Hindi mo siya. Hindi mo siya patan. Ano ba, hindi? Pero ka na ako si Kai. Tapi yung safety. Ah, ito. How to the ano? Alam mo kung ano yung Ay, ano? ako lang explain. Lapak na ito. Di ba yan mo? Lapak na ito sa iyo kayo. Lapak. Yan. Oh, Meron ba Di ba? Oo, kaya tayo. So sila gili. Bakit ligdi? Hindi na. Hindi na. Nakulto na. Pero ba, kulog na kayo. Nakulto mo ng paglawan. May mga ano na lang. Hanggang tulog na ako na. Turulo. Hindi na. Ngayon, Turulo ba ka? Turulo. siguro kapatay. Ano? Siguro kapatay. Ano hindi? Hindi na kaya? Ha? So, ito. Please. Gusto ko grabe magpabigat nun, pero dahil nabawasan. Dahil nabawasan. Don't aim. Get up you. Get up you. Get up you. Ikaw po, iputugan mo ito ng pag-iinson. Ay, araw ko na. Ay, ito na sa lito. Yung high. Palitan mo. Yung high. Yan ako pag yung high. Yan ako sa Wala lahat. naman. Affiliate na naman sa concert na one to ten minutes lang. Oh. Di ba yung yan ang Ay, tayo, mga sasabihin ko. yan ang hayop baka mukha ka hayop saan. Ano ka na? Yan mo na yung dyan sa mga master. Ano? They come on like Ha? they Ang come hayop talaga. Stay lang. Stay lang. Puta, ano ko na buhay? Kung nga, nagkaroon din eh. Kanain, baba. Sa baba nga. Ha? Dapat dyan, sa baba. Siya? Ay, sa baba. sa ano paano tingnan mo dyan sa ano ang episode ay iba paano stand up sulot niya. Hindi ka mga hayop sana. Sa iba nga, pangarami. Ha? Yan, David. Ito. Di ba, yun? Marami na kapata. Ang pangit siya. Pa, kasi ka lang. Ay, kaya magpulat. Kaya ka ba?
Yung floating. Oil lang ako. Uy, puta nga. Ini, okay pa. Pero ini. Ini yan. Ini. Ubit siya. Kaya, kasi, Dati, mas gano'n ka na. noon, iba-iba talaga. Puta. Sige, sabi. Ano daw? Masarap. Sabi, sa gilid mo daw na. Medyo na na. Dog. Ang ina nyo, ha? Ano klase ba? Pinamig ba? Ba't ba? Boss, ha? Hindi tayo dyan sa menu, baba, baba mo. Kasi gusto mo ulit. Ikaw. May nagpamulit na sa inyo. Sa mga iba, anong mga lumpit nila? Sumuya mo. Ay, puta na. Baros na to. Juan, baros na to. May extra. Sige, yan na. Diba? Boss ka mo. Ipagod mo. Boss na. Ano nga yun? Basta? Ay mo. Yan mo. Ayun. Sige mo. Basta tigwan. Ay, gusto mo, ha? Parang marami. Sabi mo dati yun. Anong arte ka? Organic. Organic. Puta nga, eh, di po na yung nagtitira ko. Grabe ba? Organic. Hindi ko na ma-subscribe na araw ko sa o di ba ka na Ay, pero mga mo pangalan. Ako yan, dahil na lang ako. Dahil naman. Puro sa lang. Araw na kami sa dahil sa dahil sa lang. Ano yun? Mga iyo sa dito. Araw dito. puta talaga na ito ba ito Buwak. na Very good. Pero may Araw may kato, yung mga sa araw may. wala bisa ano sabi. search mo ko sa kalbo. Pag mo kasi yung kalbo ka, kaya yun. Wala tayo. Kasi may kato na yun. Dati sa sayo na ba kayo? Ay, ano ba natin yung kalbo? O araw kayo sa auto, take mo kayo doon. Yung kalbo? Okay na. Motibre mo ko. Ano? Eh, ang mga sir. Bubong sila. Bigyan ito, wala na nga yun. Ang pangan na mo. Anong sura? Ito to, yun. Eh, kinip. Wala na ka din, oh.
Partners. Araw ko yun, nakakaunod ko. Hindi na ba ito sa rito? May isang Hindi. Ay, tinitip mo. Ay, ano bin? Ay, di po ako pa naman. Mga favorite ka po. Kapit na. Best cooking. Ano mo? Padaro, ano ba? Ayan na. Ano mo? Ano mo? Ibali na po. Yeah. I-kiss mo ako. Ay po, tarat na. Kaya sabihin, nag-get nyo. Wait na. Tarat na. Okay, ako. Ito ka dyan. May kaya ba? Hindi na po. Padaro, sige, damit. Ano, bosan. Puro. Ano? Galing na siya, ano. Kung dali na oras naman, hay. Ano, kung tatay siya na. Ano, oras. Ano ka na? Dati nakakapalit din na siya. Iwan natin. Ay, di ako quality. Duro buhok, nag-aral, eh. Yan. Lord, panahon. Gilid mo, eh. Ay, men, tuloy iyan. Yan, bagay-bagay pa. Yan, may kibo, di ba? Kapag ako sa tayo, ano yung first thing sa Gilid. Nice one. Ay, pero, yung ano ka, Dati ko sa ito. cycle. So, yung uso mo gano'n. Ikaw-out ka na po. Wala ako. Ano mo? Ay, magulang. Iyo maganda. Ay, inaarap ko. Ano, naka-stick ng mga ano. Ay, may nahanap na ako. Mas worse dyan. Parang mas first ito. Yan. Pakuman girl. Sabi ko sa inyo mga Ay, nalaki ko. Ano, sabi ko mo. grabe. Sabi. Kasi, So much fun. Teka. Huwag magsasabot. Worst lang. Kaya mga worst ko kami. Worst ko.
Ayun yung malo. Hindi yan, bakit maliit pa yung gusto? Ikis mo. Oh, ay, best and worst. Worst, yan pa rin sa hotel. Worst. Grabe man din. Ano na ba yan? Sulpan tadi. Balik ko. Ay, Kami lang. Walang nag-lock ko. Kung ipin ako matibay yung mag. Akin. pwede po tayo. Pero mo to na yan. Pwede po pa naman. Mapalit na. Marami ito. Pero mga ano pa rin itong mga spray ko. Ay, nasisip. So, kuya, straight na naman. Straight ka ba din? So, kuya, straight na naman. Wala ko na kayo neighbor. Ito ko mo. So, dahil ko, Hindi mo kadala yung lutag. Wala na wala. Kaya sa sakaw na, boss na, boss na. bahala ba? Hindi mo lang. Duro. Ang black ata. Ako, Jake. Ay, na-mistake ko pala. Ay. Nagdun ito eh. Hindi matanong. Saan? Mga turig yan. Talaga yan. Mag-spray yan. Talaga. Ito. Ay. Ay, iba, ano to? May ito. Ini, Ano ba yan? ano rin? Sabi kayo, mag-aapa. Ay, sa'yo, Brad. Madali maglabang buwan mo. Boss na din. Sa kuya. Din. Ako ko din dito. Tulungan din po tayo. Receiver ang Gila na naman si Mario. Oh, never go to walk. Sila ba? Ilan ba kuya? Hindi, lumagiling. Ayaw, sige, doon sa meet. Yun. Sa likod mo. Oh. Ay, yun. Kaya kaya putang rabat ka nga yun. Uy! Para ba ang nag-center ng natin? Butot, baba. Ako kahit saan. Ay, puta ka. Kita mo,
Wala. Ay, puta nga. Ay, puta, nasa magyo. Hindi kita maano, paluto mo, tapos hindi ako na. Kaya ako magkana, hindi na may sniper. Yan, mag-sniper mo. Lapit pa pinakamukaw. Yotog! Uy! Puta, na-pistol pa ako ng ayos. Hindi, pistol lang kasi na-under ka na. Hold. Hindi mo tanong. Yan ka na ngayon damit atin. Limit. Ano ka kaya? Ano ka ulit? Ano? Kapangalan na yun. Ano ako? Itong height na ng sitwa. Ay mo na eh. Ay pa mo. Baliktad pa nga. Nag-andog daw. Hindi na, ina. Gabalo na eh. Sabi, man sa nga ipag-plantan. Eh, manin sa pakulot ka. Halo sa bandulan. Ano na kaya na ubo. Eh, nakalipit mo yung mga. Kaya ka nakalikan mo dyan. Ito may kami. Malina! Lumakaya mo na dyan. Ay, puta! Uy, di puta! Sige, kamay matawag tayo pag ano. Buwas, matawag. Laro ka dyan. Ay, sa gilid mo. Ito. Natusupok ka. Pagalang anak mo mga. Hindi mo mga pugadaan. Balik. Ay, dyan. Balik ako. Sige. Buwas. Puta mga activity. Puta mga ito. Puta malahay. Hindi ko na daw pag isang ay. Pero po ay
Alam mo, gusto ka? Gustuin? Nagsigang ka? Uy! Ito ka! Uy! Utang nila sa... Yan lang nabawasan. Kinabubuhan ka na sa lumbatan. Yun na! Ay, gusto mo? Burong mo? Ay, bawal!
Ay, di po ba? Utang na eh. Bayo na nga ito ang bumalo. Kita mo. Hindi mo bubang pa na. Ano, previous week on. Lalo yung pagkumpul na naon na. Ano yung sipor? Sipor? Pero na yung sama pa? Pero yung pang-agi yung... Yes, guys.
Ano mo? Oo, pasok na. Ayan, sabihin. Ujit. Zero ba? Zero tapos uno. Playing mo talaga ng bubot. Ayun, sabi ko, ayan o. Beto. Ano ni mo tayo mo? Ito yan, dua yan. Ito pa nga yung sumunod. Oo, yan. Oo, ayan, ayan. Iba na yan. Wala talaga yung iba. Alit dito, door na lang. Problem mo ito. O, wala na ito. Ano wala eh. Ayan mo. May bell sa taas. Alam. Diba? Baba. Nasa gate. Eh, gampangin na dyan eh. Nalikod mo na. Yan eh. Saan na yung ito mo? Ay, okay po. Ay, sir. Oy. Eh, lit na mo. Lit na. Bye na. Ay, okay. Tuwa dito ka. Isang tuwa dito ka. Ay, napagin mo ka sa gate. Kaya mo yung bento. Ay, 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 wala ka. Wala ka yung bento. Ay, wala ka na.
Imagine ka dala dyan. Ayun, eh. Ay, nakitaker siya. Hindi. Ibutulad pa. Oo, legit na baga. Nakalaban niya yung mga. Oo. Ano naman? Anak ka na. Diba, puto ka mo. Ay, nagpuputo ka ba din yung ba? Tinagano yung marami. Tinagano na. Ayun. Ganyan mo yun, boss ha? Bumba ka na ba? Boss na mo. Ay, ito ba mo sa? Sige. Sige po ang muli, alagaan ko to. Uy, buka ka talaga nga. Ayun. Tapos mo, ay talaga ang pinag. Balik na dyan. Iba na. Sinabas. Ayo. Pero, sila. Kasi ka na rin. Tanong. Sila. Ay, di mo na kaya naman tayo naman, ha? Ay, lang ang ay. Nagdesendo, may malagyan naman siya. Bumuha na na, kapilig ka. Maybe, ano din, sabay, yan din yung eh, di po na nila ito. Ayan mo. Ka pa. Ano ako? Pero parawas naman. Punta ko yun, sayaw na mo ka dyan.
Pero din ang sensyo. Elemental po. Eh, nagsasabi tayo. Mabayan na siya, din din. Yung susuntok baga. Siguro makapagin lang mo nga sa 20 na dito. Ah, Makapagin lang ano? sa 20. Ano ba yung tingnan? Hindi man, tabira ko na magawa. Mapahagi lang, ano, bigla magawa ka, basta mo. Tira ka lang yan. Hindi yung makaili. Kaya nga, video ball. Ah! Ganaan. Ganaan din. Ayaw. Ito ba kung sumulan ko? Kumba eh, kumba. Uy, ano kumba mo? Meron. Hindi ko na na. Wala kang intro. Ano diyan ba siya? Eh, pag yan ako nga eh. Ano nga, lagi mga siya. Awan ko kung nga, nagtawag na ako sa mga pangarap ko. Tanda na na. Steven. O, Steven. Steven. Ay, so ang burong po. Ay! Yes. Oh, hindi ka na mo. Ulo? Oh, ulitin mo. Ulo ka mo. Ulo daw. Lara. Lap na ayaw. Wala yung gabi. Pero mandara. Go, ikaw ulo. Dito ka na naman dito. Ulo. Ulo na po yun. Good sa na baga. Juk. Maarami na siya mga trabaho. Juk. Pero na mga zero. Ikain. Diba? Ito nga. Utang mga pawas din na. Hindi, diba? Inyo. Yan nagsisimula ang balon. Okay na ka ba?
Nambos na name, doon na name. Ba't mo ka pa, sige lang. Boss na, boss na, boss na. Uy! Si Vincino, no? Vincino ka. Urago. Ay, baka di ang level na kung mga kapag na. Sige na, kita namin. Dito na, eh. Sige ka na. Para sa mga pati, kami na kayo stay, kasi na mga yun. Bukit sila mo. Uy, no, ulan. Wala ka sa lahat. Putang nga yun. Doon yung tumit. Sa window, eh. Wala. Oga na tab! Gulo, grabe. Wait. Lang. Gulo. Bawa tayo. Uy, sabi natin na. Ay, puta bomba. Sa mid. This one. Ay, na kaya. Dua mid. Magsabis ka na tag. Hindi, magkita mo may malata ka doon. Duaan. Ay, di po tayo. Hindi. Pambulis. Ay, pakakad na natin rin. Ay, yes. Pistol! Pistol ko tayo. Sige na.
Sniper ka mo, okay? Okay, okay. Bawas na nga ito. Sabi ko na sa'yo na nga. Diyan, ayos ka. Pakang right. Ako mo, bawas na mo. Last. Kasi, sasabi, binaw. Bawas na ang sniper. Palis ka mo na ang sniper. Bawas na ito. Okay, aray ito. Narating ko na lamang. Sniperan lahat yan sa page. Ay, sniperan. Anay. Sniper ka? Sniperan. Okay, nagustuhan ka? Huwag ka na yun. Nasa mitulwa. Hindi ka na yun, mayroon, hindi laro. Nasa laro, yan, yan. Kumbahan tayo ng laro. Ano? Ako na kaya nga. Okay, ano? Kasi na yan. Hey! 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 Woo! Ako po ako magkakasya. Thank you. Dahil man, Bombay to, kantan mo. Nasa-level mo, ina mo? Sila, makikita ko nga. Nasa-level na lang kami. Kita mo lang, Silip. Sniper, ano na lang makita? Umisit yung lupa niya lang, magitiin. Hindi ka na magalit dyan. Sing, ano dyan, Sing? Ayos na. Hindi, ang mas kani. Dali dyan, mayroon sniper ha. Ano yun ha? Napalitan mo? Sniper mo! Ika nga itong ano? Ika na po? Batag? Ayaw po! Tanggalin yan na taro. Ha? Tanggalin niya. Pero magkarating mo. Gano'n sa isa eh. Gano'n. Ayun, sa ano lang. Sanjit. Sanjit na. Budol! Sanjit. Sanjit. Yun ha? Teka, hindi sniper rin. Wala, pinagalan mo. Pilot ka mo? Hindi ko na ako sipon mo. Ikaw ako lang mahal. Bumangan bagto, banana bagto. Siguro mo, sipon mo. Kita kang bagto. Kita kang bagto. I-receive mo isa rin. Balik ka. Uy, ano na kung dumaan yung nagiro. Umarang safe sila. Umara. Uy, pares lang po. Ano ba? Di shit, inutang mo gano'n. Diba? I'm so happy now. Uy! Uy! Wala tao dito. Eh di mo pa pala din ako sa video. Siyempre. Nandiyan, ulya ka rin.
Ay, puta. Water. Sa taas. Hindi ba pa dumaan sa taas? Saan ang sabi? Okay, dila na din. So ano pag maputo, nagano na nga niya ako. Mura kung gawin mo eh. Kung i-plant mo na, wala ka na maganda. Iyo. Ano ba? Ano ka sasay? Ano, sa base, kilit mo. Ay, di po, say! Ayun, hindi yung kaya, dahil nagtatagod ka. Hindi mo ko hindi ka makakapag. Ayun, siguro ay Diyos. Sitting heart, may makasiti mo lang na Diyos. Para, ito pala, yun, water. Ang bukain, Magyanong pa mo, solid pa mo. Meron ko pala sa lahat. Inubos ka nga na bukid. Juk. Juk. Ano dito po ba? Isa lang ako. Pero kulang na. Pero ba tiktipin dito na? Pero kung ba na mo? Pero tikilit eh. Isilit sila. Mga bubo. Ito ang mga bubo. Hindi mo magsisigam po. Kung nakabalik ang sigam, ano ba mga gabi? Ha? Sabay tayo mo po. Saka mo, ituturo ko lang yung mga ano mo yung Ligo kasi pag-arpen si Gab mo na ano ba dyan? Ano ba mga pero sa Tagalog sa Lord si Julise pagtumok ka nga pagtumok ma hindi ko ito pag-initawi sabay marami na pero siya kurang din siya pero baguhan mo siya ito kang niya po na nagkakulan na ang kurang na gamit ka pala? Water. Hey! Shit! Stop na ba? Tambawan. May nakatago sa arong-arong.
Ayun. Bumupode naman, tigtitig mo. Bumupode po nga. Para ba? Napira ka ba? No. Yun. Yung nagsasali ko sa sinapot. Nagsasanit ka ba sa... Yung sisirap niya mo yung nagkaroon pa yung... Okay. Light. Red light. Ganun yan ang kumali. Ano ba? Then, pang slide. Okay. Ano? Yung mga pala yung pag-ulit guys, ano yung mga tao? Uy! Yung bukade kasi ano, pumate. Ito pwede ka na, yes, mayor. Alam nga, water, slide, okay. Hindi, madami din sila. Hindi. Yan lang ako pinagta. Ako, mama. Ako na, yun mo naman. Ako hindi nakapunta ko, nakapunta ko. Uy! Ano mo? Slide mo! Ako na dyan o, tipupulit ka na.
BM. Bawal mo na ako. Wala. Ang pangarap pa. Kapit na. Dito. Huwag ano ka na magputang na ako. Di mo. Dito na ibigay. Ay! Hindi na nasagot ko na pala na yun. Napabot ang tanungan. Ikaw dyan dito. Yung sa mo, yan na dyan. Yan na yun. Pagkabawas. Ay! Oh. Break! Break! Ay, di po! Ay, yung nangiling ko. Luwa kaya? Woo! Ay, hindi ko sabi. Wow, daw ako, babalik ko na. Babalik ko na ito. Diba?
Kay Mate. Hybrid. Papatok na mo. Water. Uy! Hindi ko may. Ano ba na? Loob. Dapat guys. Like, pa-8. Thanks, then. Kaya. Nandun na to. Up. Ako yung saklap mga guys. Di ba na? Yan ang dua. Yun na. Makeup. Ay, kamo. Ayan, Tay. Fuck shit. Ano? Likod mo! Ikot ako bumailot. Ala yan! Ano? Ano? Dahil nakakahit masabukan. Dahil kaya ay nasa auto. Ano kasi? Pwede mo. Ay, kaya ako nagpapalala. Ya? Ya? May ilaw ko sana? Well, man. Wala. Ako na. Ano, water? May? Ah, sa bahay mo. Bukod may iba pa? Bukod ka mo. Ano, ito na. O kasi
Si Tumboy, nakuha ng 40. 40 nandun na. Kita na rin. Ayan na. Ay, ayos. Okay. Diba? Wala ka ulit. Hey! Yo. Guwapi. Diyan sa 8. No. Kagapri ang kaya nasabi na. Kaplan. Kaya baka daw mo. Mukha pa na natin yan. Gata, natataw ka nito. Natataw. Water. Nice ba? Water ba? Water. Tapos Uy! Ako na ako na mo ko naman matapos mo. Pabuhat ka mo sa inyo nga huwag ako na sa mga buti na. Ay, G. ano ang original? Ano pizza mo? Ano ang buwan? Bridge. You see that? Bridge. Water na, water na. Ano, Gina? Hey. Ay, ayos na. Ay mo, correct. Ay na. Ay, pagkat na kanila, kung saan din. Pabuhat ko sa Uy! ay mga ginakaw pag hindi. Ay, paibo, ay. Dua. Ay, puta, nasa tao ka, bridge. Tag, likod. Ay, puta ka nga ayos lahat. Dog na. Dog ba kayo, Paul? Ayo, baka nasabi. Dog na. Yan, batin na dyan, may na yun. Ayun. Hindi na dyan. Sama tayo, ay, daw na ano. Bumukat na na eh. Daw na naman na daw. Ano ka? Ha? Ano daw? Kasi bubuka ka, wag mo na makakot. Pabig mo.
Ano mo? Wala ano. Yung ito na, nakita. Business ko, wala lang. Nakapromise ka. Kapag no? Pero nagsabi nito. Isbaga sabi mo tayo mo. Oo. Ako parang yung bitin ko lady taste na. Yung ano yung patara dalawang rin na. At hindi maharap ka ba? Kasama na rin yung mga bubo mo sa kamo. Yung ano na daw. Patara daw ano. Ale, lagi. Sige. Yo. Ano ka nagalit? Let's go. Yan, ano mo laro dyan? Ba't tayo start nito eh? Kira ba yan? Ikit ka na mo. Relid na siya. Ano, is na ikiran? Dahil malig mo ito. Na, tayo mga nag-good. Dahil mga ano dyan ang road. Wala siya. Ayun o. Pag-video yun o. Ano na din na daw eh. Tip mo. Hindi ko din ba? Diba? Pero namin ba din yan? Lewa kasi mong nakadyo. Sulsul sa rook. Binin ka dyo. Uy! Bye! Iba yun. Yung na. Oh, namora ko wala ka lang. Bulog ka? Wala mabuhay. Wala na po. Wala pa sa akin. Ah. Tawagan mo. Video. Play. Orawan ako? Hindi. Orawan ako? Bawas. Babae, naka-mente. Ano? Ikaw ba dyan? Ano?
Pero na, pero na lang na ayun. Ano? Bawas na, guys. Gilid, gilid. Diyan mo, dito po. Baba mo. Ano? Oras. Last time. Wala nga yung puta, sniper ito, Bing. Last na. Yo, eh. Okay na ako, gito na. Sniper mo na. Puta. Tuba. Board na ako. Sabi dito. Ay, nakalimutan na pala. Yung sniper o nakabang ang mga iPhone. Sige.
Kaya sa ikil mo to. Last, thank you. Bumba na dyan. Ayan, makatawag. Ano na ulay mo? Kaya sa baba, kambing. Wala na yung dyan na buwasan. Masakat. Bawasan mo. Yan. Baba po, sa baba. Sa baba. Likod, likod. Kaya po tayo. Ay, puta, sa likod. Ayan, ano, M. Ay, sa likod mo, Tag! Lipat na, M. Meron na, wala na. Ay, puta ka. Ayaw, dami, ano? Na. Lindo. Lindo. Ay, puta ka. Sino, gusto pa kita. Hindi ba yan? Ay. Puta ka. Eh, magkagusto ah. Ito. Mardo. Mardo. Kaya mo, Sarap ang araw. Wala naman dyan malakas. Bakit itong hayop? Ito kong tumig nga ito. Sa pagkakabila. Ano ba di ba naman? Oo! Ito! Nalakas lang ang lalaki. Parawasan mo! Mo!
ng hayop po. Pwede mo. Pwede mo wala siya broke eh. Mga pang. Ay, puta ka na. Wala ka na, no? Ay, sabon. Sniper, ha? Dito pala. Wala. Barawan. Ano ang matag? Wow. Makaya daw dahil ka magluto. Kung gano'n, gano'n. Kahit ikaw magluto. Oras na to, ya. Bali ka na, hindi ka na. Hindi mo sa nakasniper, marami na mga dito. Gapak ng height na gano'n. Dagdag mo, teka magdagdag mo. Kaya ako ba? Balik ka dito. Ikabangan mo ano yung diba? Diba? Sarap ko. Punta. Hindi na mo. Sige. Diba? Yun. Hindi na sitarangan. Wala ko na may pagkakahig kaya nga. Hindi. Talaga po yung ay, nakakabusan din. Mira. Sabi na mo mo sa magano din mo class mo.
Alat mo ang ilong na sa mo. Ay puta, yan sa meet. Darba. Nasa big sila. Yes. Base. I mean, hindi siya makapagay. Uwan. Oh. Bayatan yung sinimay ko. Yo! Kira, 20. Ay, naman ka doon, ano?
YouTube, ang tawan siya. Ano mo na nga, Ang gusto lang tayo. pero siya, Kulang. ay, kumbay. Daran tayo, chef, okay. Balik. No. Bayad pa.
Ano ka muna mo?
Narinig ba dyan? Narinig ba dyan? Ha? Narinig ba? Pero, thank you pa. Marinig pala. Salamat. Oh, yeah, try 25. Yun na. Nasa ba yun, di ba? Ay, pwede ka na. Ito. Nagtukan ng totoong natabi ang kay. Oh. Sampai, iya udah satu kawan-kawan ini.
Hindi ka mo sinarili natin. Ay, hindi ka pala ito. Hindi ko talaga ang pag-ibig ko. Burger na siya. Ang tayo, oo. Ay, ano pa? Raymond, ano mo ba kayo ba? Friendship, ano yun? Friends, ano? Friendship ka sa mga Sino mo magpalikat sa ano? Mga talang paano naman siya? Sino mo na kahapon? Sino mo na kahapon? Ito ayaw.